Sabi nila, kapag mommy's girl, daddy's girl, o kaya makalolo o makalola, mga spoiled daw yun. But I don't think so. I was 10 nang makulong si Papa. At isa yun sa pinakang masakit na nangyari sa akin. Kasi isa ako sa mga daddy's girl dahil sa kadahilanang nakakita ng drug sa bag niya. It was a setup. Sa kasamaang palad, nasama siya sa mga pinantahan ng droga sa trabaho na pinapasukan niya. Lumaki ako na may naririnig akong kriminal ang tatay ko, adik ang tatay ko, pusher ang tatay ko, kahit wala naman silang alam. Kani-kaniyang gawa ng kwento, kani-kaniyang panlalait. Apektado pati ang pag-aaral ko, pati sa ibang kaklase ko, kumalat na adik si daddy. Kahit hindi naman anak ng adik, anak ng kriminal, anak ng walang ambag sa mundo. Bilang anak, imbis na magtanim ako ng galit, nasasaktan ako para sa daddy ko. Ginawa ni daddy ang lahat. Nagpa-test siya at kung kinakailangan daw na i-rehab siya, gagawin niya. Basta daw makalaya agad. At sa kabutihang palad, nakalaya agad si daddy. Siya yung unang lalaking minahal ko na sobra, na hindi magbabago. Siya din yung unang makakasakit sa akin kung iiwan niya ako. Simula noon, mas ginusto kong mag-spend ng time sa bahay kesa sa labas. It feels like nakakita ako ng best friend sa kanya. Diary, stress reliever, taga-pakinig ng gumugulo sa utak ko, at isa siya sa nagbigay inspirasyon at lakas ng loob sa akin. He become my everything. Lalo na may ibang pamilya na, si mama. Kami na lang, dalawa. Alam mo yung pakiramdam na ang sarap ng may nakakakilala sa'yo kahit hindi ka magsalita, yung tipong kabisado ka na. Totoo yung sinasabi niya. Mas masarap na tanggap mo na ng pamilya mo yung kahinaan at pagkukulang mo bago mo hingin sa iba. Tinuruan niya ako kung paanong magtiwala at mahalin ang sarili ko. And for me, he's the best. Tumuntong ako ng high school. Mas naging mahigpit siya sa akin. Hindi niya ako pinagbabawalan sa gusto ko, pero hindi lahat sinusuportahan niya. Palagi niyang sinasabi, "Anak, naiintindihan mo ako kung bakit ginagawa ko to. Ikaw na lang ang natitirang kayamanan ko na ayaw kong pakinabangan at abusuhin ng iba." Bawalang boyfriend. Ayan ang palagi niyang litanya na tuwing may lalaking didikit sa akin, pero sinusuportahan at malapit siya sa mga kaibigan ko. Ang hirap niyan. Kontrolado ka. Buti pa ako, maluwag ang magulang ko sa akin. Minsang sabi ng kaklase ko, nasanay na akong hindi pansinin yung mga komento ng ibang tao sa way na pagpapalaki ng daddy ko sa akin. Hindi naman sila ang nahihirapan, hindi naman sila ang bumubuhay, at bago nila malaman, si daddy ang unang nakakaalam kung anong makakabuti at kung ano ang hindi. Anak, tara, usap tayo. Minsang yaya niya sa akin at inakbayan ako papunta sa kusina. Ang sarap sa pakiramdam na hindi ka man kompleto sa pamilya, palagay na palagay ka naman sa taong nakakasama mo hanggang sa tumanda ka. Sa 17 years
Masasabi kong swerte ako kahit si Papa lang ang nariyan para sa akin. Kung papipiliin kita at bibigyan ka ng pagkakataon, pumili ng ibang magulang o sumama sa mama mo, sasama ka ba? Nagulat ako sa tanong niya. Kaya napatitig ako at nawalan ng imik. May magbabago ba kung may choice ako? Ayaw kasi ng bagong asawa ni Mama na sumama ako sa kanila. Dahil hindi naman daw niya ako anak at hindi niya ako matuturing na anak. Kaya nung nakulong si Daddy, kila Lola ako nag-stay. No, Daddy, I will stay with you kasi hero kita. Best friend tayo, remember? Yumakap ako sa kanya at humalik sa pisngi niya. Natatakot ako na baka hindi malang kita mapalaki na maayos, na baka maging wala akong kwenta na Daddy sa'yo. Baka magkulang ako at hindi ko mabigay lahat ng pangangailangan at kagustuhan mo. Natatakot ako anak na baka hanggang sa dulo mag-build ako sa pagprotekta sa'yo. Namasa ang mata ko sa mga sinabi niya kasabay ng mahinang paghikbi niya sa harapan ko. Pakiramdam ko mawawala na naman siya. Bakit mo ba sinasabi yan? Hindi ka nagkulang. Inis na inis ako at mahinang pinalo ang balikat niya. Daddy, kung ako ang tatanungin, maraming humihiling na mga anak na sana katulad ng daddy nila. Ang daddy na katulad mo. Umiyak na dagdag ko. Kaya natatawa siyang pinunasan ang luha ko. Kung hindi dahil sa nakaraan ko, hindi mo mararanasan makarinig ng hindi maganda. Hindi ka iiwasan. Hindi mo kailangan makarinig ng hindi maganda dahil sa daddy mo. Gusto ko lang na mabuhay ka nang hindi mo naiisip yung sinasabi ng iba. Anak, ayokong sumuko ka dahil sa ibang tao. Ang lahat ng mangyayari sa'yo, magmumula sa'yo. Pangaral niya, kaya nanatili akong nakikinig. Siya yung katulong ko sa paggawa ng homeworks at project ko. Kung hindi man niya alam, ginagawa niya ang lahat para tulungan ako. Kabanding ko siya sa pagkain, sa pagpapatugtog ng music, sa karaoke, sa problema, sa lahat-lahat. He's my greatest love. Then I meet Aki. He become my best friend too. But Daddy is always my number one. Dumating yung araw na mag-18 birthday na ako. Anak, good morning. Wake up na. Maganda kong anak. It's your day. Nangiti ako nang marinig ko ang galak sa boses ni Daddy. Inayos ko ang higaan at naligo. Nagsuot lang ako na simpleng peach na dress at nagulat ako na may mga balloons na nakakalat sa lapag. Mga nakasabit at nakadikit sa kisame. Mga nakabitin na pictures namin together at may mga pagkain na sa lamesa. Hindi ko na mapigilang umiyak sa lahat ng nakita ko. Simula sa paborito kong gulay hanggang sa paborito kong pagkain. Sa likod ng mga pictures na nakasabit, may nakatupi na papel na may mga nakasulat doon na memories. Kinuha ko ang isa at binasa. Ito yung kumakain kami sa labas. Isang linggo siyang nag-overtime para lang ma-date ako sa labas dahil nag-top 5 ako. Anak, ito yung pinakamasayang araw na nangyari sa buhay ko. May mga masasakit ka mang naranasan dahil sa akin. Laking pasasalamat ko at lumaki ka pa rin mabuti at maayos na bata. I'm so proud of you. Love, Daddy. Dad, humagulgol akong hinanap siya at
Walang sabi-sabi na niyakap siya ng mahigpit. Hey, what happened? May pagkaalalang boses niya, kaya napangiti ako habang umiiyak. Hindi mo ba nagustuhan? Sorry wala akong malaking pera para sa bonggang demo mo. Kasi iniipon ko ang tuition mo. Natatawa akong umiling habang sumisinghot. Di mo naman kailangang gawin to eh. Thank you so much, Daddy. Sobrang nagustuhan ko. Umiiyak na sabi ko sa kanya. Kaya natawa siyang ginulo ang buhok ko. Ilang saglit pa ay nagulat ako dahil pumunta ang mga kaibigan ko nang hindi ko naman iniimbita. Nalaman ko na kinausap din sila ni Daddy. Kasama doon si Aki. Simpleng handaan, simpleng kainan at salo-salo. Pero buong-buo na ang pagkatao ko. Anak, pwede ba tayong sumayaw? Nakisakat ang mga kaibigan ko. Kaya natatawa kong tinanggap ang kamay ni Daddy at sumayaw sa harapan nila. Anak, sana masaya ka. Ayun lang ang hiling ko. Bulong niya. Tsaka ako hinalikan sa noo. Sobra kong saya, Daddy. Sobra-sobra. Maraming salamat po. Tinapos namin ang tugtog na Grow Old With You. At bigla na lang tinulak si Aki. Kaya napataas ang kilay ni Daddy. Kaya naman naiiling ako na tumawa. Tito, sasayaw din daw sila. Sigaw ni Abby na natungan ng iba. May sasabihin ka ba, iho? Tanong ni Daddy. Kaya naman napatingin ako dahil sobrang seryoso niya. Huwag nilang sabihin mag-aaway sila. Po, tito, kasi po gusto ko po sanang ligawan si Nika po. Nanlaki ang mata ko sa sinabi ni Aki at napuno ng hiyawan ang mga kaibigan kong babae. Ang buong bahay. Mas sumeryoso si Daddy kaya kinabahan ako. Walang salita. Niya kaming iniwan. Kaya nag-alala ako. Natahimik din sila. Nagkatinginan kami ni Aki. At mihingi ng pasensya ang uri ng tingin niya at tipid na lang ako nang umiti. Akmang napagdesisyonan ko na sundan si Daddy na siya nitong pagbalik pero nakaitim na siya. Kanina ay pareho kaming nakapitch. Kung manliligaw ka sa anak ko, may patakaran ako. Kaya mo bang sundin to? Bigla siyang tumalikod sa amin at napahawak ako sa bibig ko sa nakita. Rules for dating my daughter. Get a job. Number 2, understand if I don't like you. Number 3, I'm everywhere. Number 4, you hurt her, I hurt you. Number 5, be home 30 minutes early. 6, get a lawyer. 7, if you lie to me, I will find out. 8, she's my princess, not your conquest. Number 9, I don't mind going back to jail. Number 10, whatever you do to her, I will do to you. Tahimik akong umiiyak habang nakahawak sa bibig ko at pinapasa ang nakasulat sa likuran ng damit niya. Daddy, anas ko sa isip hanggang sa manlabo ang mata ko sa panunubig. Anak, hindi man ako perfecton, Daddy, kay Nika. Pero gusto kong mabuting tao ang mapunta sa anak ko. Sana maintindihan mo. Nanginginig ang boses na panimula niya at namumula ang matang humarap sa amin. Ayokong masaktan siya. Gusto kong alagaan siya ng taong mamahalin niya. Iingatan siya at rerespetuhin siya. Gusto kong kaya siyang ipaglaban lalo sa panahong susuko na siya. Ayaw kong abusuhin siya at iparamdam sa kanya na hindi siya kamahal-mahal.
wala siyang kwenta. Gusto kong huwag siyang pagbawalan sa mga bagay na ikakasiya niya. Yung susuportahan siya sa lahat ng makabubuti sa kanya. Ang tatanggapin at magiging totoo sa kanya, hindi man katulad ko. Pero mahihigitan ang ginawa ko. Dahil anak, lahat yon deserve ng anak ko. Kaya kung maipangangako mo at matutupad mo lahat ng alituntun ko, sige, papayagan kita. Iiyak na aniya, kaya napaiyak na rin ako. Namumula rin ang mata ni Aki. Ang mga kaibigan ko ay umiiyak na rin. Ang kaninang masaya na handaan ay nauwi sa iyakan dahil sa bigat. Ngunit masarap na pakiramdam na sinabi ni Papa. Pangako po, Tito. Matapang na sagot ni Aki. Kaya napangiti si Daddy. Asahan ko yan. Nakingiting sagot ni Daddy sa kanya. At natapos ang birthday ko na isa sa pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Love, look, magugustuhan kaya ni Daddy to. Napatingin ako sa pinakita ni Aki na wine. At numiting tumango. Sanay ka na talagang tawagin siyang Daddy, ano? Tumawa siya at pinisil ang ilong ko. Siyempre, dahil sa kanya, kasama ko na ang asawa ko ngayon. Pang-uuto niya kaya napalo ko siya ng mahina. Gaano na nga ba katagal simula nangyari ang dibo ko? 12 years na at nasa tamang edad na kaming pareho ni Aki para sa pagpapamilya. Akalain mo nga naman, he become my best friend too. My first boyfriend, my first love, and now, my husband. Mami, Daddy, catch me, hinahabol ako ni Lolo. Nagtitili ang dalawang anak ko na si Nathan at Natalie. Hinihingal sila ni hinahabol ni Daddy. At nang makalapit ay napahawak siya sa kanyang balakang. Naku po, nirarayuman ako. Nagtawanan kami at kumain. It's the best when you find the greatest love before you first love. Tamang oras sa tamang tao. Tamang pagkakataon sa tamang panahon. Yumakap ako sa Daddy ko at bumulong. Thank you for everything, Daddy. I love you. Hinawakan niya ang kamay ko at ngumiti. Ganon na din si Aki. Nakipag first bump sa kanya.